Ang atong oras, alas 2:08 na. O sa ilan lang ito ginagamit diri, Joe Romantico. 858-7911 858-7911 858-6108 o 858-6108 o 610 na. O, nanawa ni ring na ba? Sige, pakipislit, Joe. Si Joe o si Brother Bernie, dugay raman ni sila. Wala man sila nakurat sa martial law. Kaya dugay raman ni sila na martial law. Ilang mga sweldo, diretso na sa asawa. So mo nang wala na sila ikaba sa martial law. Unsa day na permi na ng martial law. Tapos sabi ni Brother Burn, bitaw din na burn kay kuha na lang payslip. Payslip na lang. O say question ng pagkikadako ba sa tax? Hello? Ay, nawala man. Hello? Landline. Ako diha. Wala, nawala po, tol. Wala siya patience. 858-6109 o 858-6108 o 858-7911. Wala itong number. Ang atong cellphone 0937-373-1674. Tingnan lang ko sa cellphone. Halo, Ibin. Kabayong gikagin. Halo? Halo, Yoya. Kinsa ni? Si Kid. Si? Kid. Kid. Kanang bata nga kid? No. Oh, sa man nga kid ni? Short for Kid. Dati ba didi? Uy. Sure. Asa kalapit na nawag lang ga. Sa balo lang. Oy, silingan. Sa una. Sa una. Oo. Pila edad ni mo, kid, 21. Ay, hinog nang. Tapos pula-pula na basta nga na 21. Ping-ping pa, oy. Oy! Lami na kayo na Unsay problema sa 21 years old? Same as kaganina. Hoy! Disulod ka sa bawal na pag-ibig? Dili man. Sige. Ganun. Okay, explain ako kung side. Bakit Sorry. But- Isa? Kabalo ka nga. Na ay kuan. Nanay wife. Yes. Hoy, Ginoo. Tapos, Pero, ay wala. He's not here, man. okay. He's in US. Ang wife. Ang Kiki. Ay, Both. layo. Long distance. Long distance relationship. So, walay tar. Ay. Di na Swerte. so di ta magstorya ni bro, kay mo tagwaan ni. Sana lang yapon ko Oh, sige. kung dapat paton. So wait. So kailan ni mo daan ning lalaki? Before nga napas la diri sa CDO. So Friends me. Friends na mo daan. Minyo na ba Oo. siya to nga time? Dili Dili pa. pa. Okay. So na mo yung mga kagahapon daan nga itong napas sa Cagayan. Dili, friends lang gid me. Okay. Like, ay Tapos pa siya nagtapat ng damdamin. so, ay, mga lalaki usay ay naman confident basta layo kung wala na dress dool wag yun. Maong gyud. Say basi nadala lang to sa kaminga o gusto lang gid og kuan. Gusto na siya mauli. O ana karon sige. Dayon kanang So wait, so nag-ila mo sa sa Facebook na yun, online. nagkuan mi ana niya kanang ga-communicate ni gyapon maskin kanang wala pa siya nang menu adto. Oo. Communicate per dili per me as in like kuan karon nga lagi. Then human adto kanang kabalagi ko ning ko saya daan ako saya ning. Wait, so kalit lang siya, kalit lang lugar siya PM ni mo. Paano niya gi-open ang conversation na type day kaniya? Kay kuan ni siya per niingon na din siya sa ako nga kanang kabalo ba kadugay na lagi daw kuno kunya nagustuhan sa kuan pa daw kuno sa una pa lang daw kuya kay kabalo gid ko sa lakaw sa laki. So kabalo na ka, mo ba? So kabalo sa nga mga babae bisag kabalo nga gibinuangan mo tuog yapon, di ba? Oo. Gusto mo na lang yung Pagsamo ka. Tapos Pagkamo na to, ningo ko sa'yo, kabalo man ka nga dili gid pwede, di ba?
So, siya, di ba? wala lang. So ikaw lugar, pinakuan lugar nga, mga maging anak mang ka, ana, pero deep inside, Dili, wala gikilig. dito. Wala. Eh. Dili, kay kabalo, syempre, sayop ba ya, yun? Pero sige kag reply. Tubag amang. Hindi, gusto na ako siya istriyan nga. Dili, gud pwede. Dili gid pwede. Kaya, Sige buti na, pa- tayo nga oo. di lagi. Sige na ba? Di lagi. Oo, di- Og ayun, night nilibigay na. naman di ay. Sana, sus, ginoo ko. Iba? O sa'yo, mangguga mo mga babae, o sa'yo gusto magpa-presyo-presyo, tapos, the more mo nga, kung anon, feeling din ninyo, ala, oy, seryoso gid siya, kaya wag mo gid siya muundang. Ay. Diyos ko, Marius. Pag man kay ni, ano na din siya sa ko siya nga, tingnan ko kay I love you na din siya kalit. So, ha? Kabalo mo ka nga dili. Mga pwede, laki diba? pa ka nga confident, basta layo. Gani. Mo din to. Langga, sa tinud-anay lang Oo. bitaw, kay, kung maminaw lang bitaw ko si Muntingog karon, kakatumbo yun, biagyog ko ay. So akong pasabot, wag kayo nanguyab ni mo diha nga. Naaman. Kung naman tanay mangilad sa imo, pwede ba nga ang nangilad na diha sa tungod, dili dito na sa US? Dili ako mang good kay. Naaman ko yung mga nangauyab before, pero amot gubyaan gid ko nila. Sa lugar. So sa lugar, imagine mo layo kay na siya. So unsay naa sa layo nga napauo man ka, sige daw. Di ko gusto nga i-judge ta ka ha, kay in fairness, depende mo na sa mga. Pareho mo kaganina gani nga na siya gikwento about sa iyang wife. Ay, ginoo ko, hindi mo na pong dautan ng asawa. Ay, dili, wala ko. Kay, kasabot ko sa side sa babae. So, lagi, pero siya lagi, nag-story siya again sa Oo, sa sa dautan wife. siyang asawa. Oo. Uy. Ano siya nga, kanang tapulan daw. Tapulan. Uy, Oh, ginoo. dili man gani makapanglabas sa iyang kaugalingong panty. Oh, wala na lagi pakaslan ko yung nga naman na siya. Muli, maglibo. Ganyan, bitaw na ko siya. Eh, kung, oh my Ay. gosh, nisulod ka na nga relasyon niya. Kabalo ka nga, nga naman din siya nga, dili pa bigit makita kung kuan kay kanang babae, naburusan na manggod niya. Good, so, kailangan kay Diyos nun, manggod niya pamilya. So, Ginoo ko na yung mga istorya lagi bagay. Kana kung ako pa ng love, kung siya kaning akong asawa, bahala pa din niya laban ng panty. Tilaan ko ba ng panty ba? I love good. Bala pagbaho na rin. Ginoo ko. Gitar-gitar sa reklamo nani ni kay ba? sa ako. So, ako, So, syempre, nakasaban ko na so ako kwento-kwento na siya about unsay ang klase sang wife. So, para ikaw, Oo. so ikaw, di po, advice po din ka, di ba? Ara din ang role. Ah, wala. Gakasaban po gid na ko siya. Yes! Tara. Una ato, then gakaabot sa time nga, oh my gosh, kanibitang strange feeling nga gakabatian siya. Tingala na ka, ka-excited na ka ma-online siya. Oo. Hello, ingat ba yan diha, Ana? Oo, tingala rin ko sa iya kay gasigap mo siya, I love you something. Tingnan ko kung ayaw ko pag-inga na kay di ba ta uyab. Ay, nagib ko DJ Ana sa una diri nga mo style. Hi, I love you Ana diretso on chat. Kay meron pa suko-suko po na nag-reply pa kadugan ingon naman po, "Samo kay ka, I love you too." Diyos ko. Then, mo din to niya siya nga kanang unsa pa day mong pagkuan ani. Wait. May kadi mo gakasap na. Di sila gauban sa ilang balay dito sa gawas. Kuan man, isa sila og balay. Unsa? Pero dili sila daw tapad mag-ranky na may baby sa Uy, tunga. labora pariha gid ni ganina. So dili day gatapad, Ana. Pero nay anak sila, Ana. Naa sila anak. Then ganyan gid ko saya ko nga ayoko gimong buang kay kabalo gid ko. Siyempre isa ra mo sa isa ka balay. Wala gid ka kahit ako. Sa pag-check niyo niya. Tama na. Yun ako na lang mga Dili. So, ilang months na ito ngay ngani nga mga chat-chat, mga pilan ni ka months? Kuan kanang gachat-chat lang gid miss kanang mga 5 months na din magkauyab ni. Asa nga part dito galing nga medyo dito nagka-fall na ka na tungod kay everyday na siya? Ha? Asa na ka nga part dito nga murang anong na-fall naman daing ka? Anong ka dito? Asa na ka nga part? Yun sa paglugit. Para mapo yun ang hinog na bayabas. Yun sa asa man dito nga pang anong dito naman ka na sa The effort man po gid siya nga. Unsa nga klase nga effort?
Lagindingan effort. Unsa ka? Good chat every day. Yeah, that's just everyday. Video chat. Didi mo ko akong phone is kanang normal keypad lang. Then, maka-Facebook siya. Then, pobre ba yami? Alala. Video call me sa balay sa kong friend. Pero dili sa kuan. Okay. Oo, dili. Oh my gosh. Dayon mo pa siya nga kanang dapadala pa siya money sa ako. Oo, then kanang Ay, wait, nagpadala oo. Pero dili ginagmay raman. Love moves in mysterious money. No, I'm not like that. I'm not like Hindi that. na naman tayo sa mga denial. Oh, yes. Dili good. Wala lagi na ngayo, pero but you love the idea nga gahatag siya. Wala man, iwa kayong wait, iwa ko nag-demand lagi. Mayroon mo ko sa ko nga, dili lagi. So, zaman sa dili mo pud ako yung kapadala. Ako mga friends, so wala kay mabuhat. So, nanay po kay Iladri sa una nga, Tagalog iPhone, kung hindi mo ni dawaton, ako ni hatag sa guard. So, napugos siya nga dawaton ng iPhone. Ay, nako, mga ninja moves, mga kaigalaan. Ninja moves and its finest. Diyos ko. Ay, saan ka? Saan ka nawala siya? Okay, sa mukha eh. Okay. Tama na! Bye siya. Hello, me yes. again. Okay. Then, mauto siya kanang balik ka sa iyong wife. Then, moto, and nakuan ko karon ba kay dili wala na siya nagparamdam din sa ko dili ra kay sakit kay gatuo lang ko pwede ko ka expect og grabe. So lately burag na nawala siya kalit sa connection. Okay, bag-o lang nakabalo na yung wife. Hala oy, Ginoo ko mo na ni Ron. Nakabalo yung wife na kanang kuan na siya ka kuan ka chat or something. Then bag-o lang sila first wedding anniversary. Hay! First wedding pag yun? Yes. Ano ba yan? 1 year pa lang ilang panagminyo. Dagan na yung mga kuan, sabit-sabit. Dili man po daw ko na niya. Intention niya magpakasal siya adto kay nabulong sa bayat daw. Diba? Sobrang dating pa. Nasagasaan ng maragasang wait. So, iyang pasabot, nakipagminyo na sa tugay na Borosan Raana. So, napugos na siya nga mato siya sa Ginoo. Dili. Ay, saragi makasutin ako sa iya yun. Ang galing mo! Diyos ko, Mariusel. So, lately, wala na yung communication. Ay, ga-communicate mi, pero kuan ka ng duha pa kaadlaw ang malabay, ay magkuan mi. So, ako dili naging ko ga-expect og something kay wala lang, kabalo na iyang asawa. So, wala na. Naigo na sa checkpoint. Oo, naigo na sa martial law. So, karon under siya karon sa martial law. Ang giingon gid niya sa ako sa istorya na sa lalaki, walay gakabag-o sa akong gakabati sa imo maskin pag unsa to akong post, maskin unsa pa to ako. Sad, tora kay pero dili ko ga-expect ko unsa. Dili mag-expect pero gahulat. Wala mag-expect pero gahulat. Gahulat ko nga mag-online siya. Dili na ako siya. Dili nakipag kasi ko nga gikapoy na ko. Gikapoy na ko pero gahuna-huna gyapon ko sa iya. Oo. Oh my God. Ay, nako, Diyos ko. So, undang po ng padala. Di, wala. Kasi gamit ninyo Western Union or direct sa bank? Mura na siya kagbayot. Western Union, Tirada. So, what's your question? So, sa'yo mong question karon sa ako, Kanang, kuan ba, napamagyap mo ng love. Dili ko mo yun nga ipadayon pa ba kanang, oh my God. Kanang, sige na, nagkaulaw. Sige na. Ako na lang bagid, mag-let go, I mean, kanang,
wala man gid may proper kuan pamanggod. Alam sa nila yung proper closure. Ginawa ko. Hindi. Wala mong gid may nabulog kay dili siya ganahan. Siyempre, of Oo, course. siya ang di ganahan. Oh my gosh. da. Wala pa gani may nagkuan ha. Siyempre, siya may lalaki. Siyempre, siya may lalaki. Siya kung mingo nga di ko ganang nga magbulag ko. Siyempre, labi nagwa siya nakadaw-daw. Kapadala na siya og Dutch. Tapos, aw pa ratatouille. Chika lagi Siya siya ko nga. magkipagbulag ko eh. Chika lagi siya ka. Oh. Muli ko na-steer. Ah, Muli ko siya na-steer. Nya. Kuan pagid ka ng uban daw yung asawa. Diba? Pero yung asawa mo uli dito sa ilaa, dito sa Basta siya magpabilin diri. Tapos gusto niya Siya muli i-release. sa David. Gusto niya i-release tanan sa imuha kay bugat na kaayo. Kay inga ang iya may gingon kay di daw ko na sila gachar. Tapos, Ulol. kabalo ka nga bisag bakak tuog yapon ka. Dito urak ko. Pero hindi ko pare sa pan nga expect lang na preggy na. May May pagkita nga nalang sa... kami siguro. Gusto mo mo justify nga different ka sa isa, ha? Kabit yapon good. Lahi ka nga papagay. Day, sorry ka, feeling mo din nagyug ka mahalin, day? Kung sa imong Mahalin ka man, in fairness sa imong voice, medyo gwapahon man sang ka. Sa imong voice itong basihan. Joke lang. Oo nga, I mean like, why are you, well, in fairness, kung na money, okay ra po, notice na benefits. Kung panghilawas, wala man sad. So, ang sarang mo ko to, mga show me, pakita, Dili, wala po siya, di po siya ingana. Na kanang kuan, na may because hinog ka ng- I'm always, sa nudes. alam mo, sometimes manggod, gawna lang yun ko ba, like you girls, so I'm sure na tungod kay online siya, so ikaw karon halos sa imong time, perminti mo ka mag-online, si kagulat, kaya naman siya dito, Oo. ba? I'm just thinking ba nga, so satisfied na mo nga nara sa online? I mean, walay laing kapanguyab sa inyo nga nasa doon, except kung naong ninyo murag kabo, no? That's why Dili mo sa diyan ako naong. because technically, I'm asking you right now, if pangit yung ka, then may nalang yung kanini-patol sa imo nga nasa online. But right now, if you're, my God, langga, it's really nice nga ang imong kachurva, narapo diri, oy. Narapo dini, imong lab, narapo dini. I mean, nga numang yung ko nga para, number 1, long distance. Number 2, bawal pag yun na pag-ibig. I mean, anong i-stress mag yun ninyo inyong mga life sa ingana ninyo nga pagtanaw nga situation? Hindi ko maintindihan. Honestly, tell me right now, ikaw ba confident ka nga napay makagustuhan ang imong naong ron? Oo, kay dagan man pud gakwan sa ako karon. Oh, exactly. Then why is it nga diha ka magkipag-stress ka sa katao? Oh well, if you will answer me honestly, matagal na nimo siyang crush din before pa. Oo. Ayun. Sa karon nga sitwasyon, mo gid akong gihuna-huna, minyo siya. Then wala gani mismo sa mo pag-uyab, wala ko kabalo na. Ayoko nga ng long distance. Tapos, long distance tapos ano pag yun ka ng si tawagan ni minyo pag yun. I mean, why are you wasting your time? You will just realize that after all these years, so pag English de bayuta, after all these years, you will just realize yung may pabitaw nag-date na lang kung nasa doon. I'm dating another guy man. Right now? I'm entertaining Exactly. not daghan, but kanang naalang gigakuan nga lalaki sa ako. Pero, Then you focus na diri na sa dool. makuan ko, makonsensya pag gusto kong side nga, ga-cheat ko. What do you mean? Ay, oh my. Okay, so pathetic. Naguna-una ka nga ba nag-cheat ka? Tapos ang imong kauyam na ikarelasyon. Ano ka? Tanga ako na My God. Dili mo man akong gikuanan kay gahulat ng pugusaya nga siya una mo. Alam mo, dili na siya. be honest lang ga. You love the idea that he's giving you money. Kahit sabihin mo na wala ka nagkuan. But I mean, anong meron? Like, umuing kag sa sex, wala man mo'y sex. Oo. I mean, who's that? Super guwapo. James Reid ni atong kachat. He's not that handsome. Exactly. There's something in him. Ano I nga? don't know. Then tell me right now, anong meron sa kanya? If you're telling me right now that honestly, It's my dili the long-time idea. crush kasi. Oh, exactly.
Because it's your... Pero you have to accept the fact. Oh, the next question will be, until when maningana ka? I don't know. See, because lang ga, sometimes there are a lot of things in this world that you have to accept the fact na ang Yeah. dili para sa imo, dili yun. And don't waste your time. I tell you, right now, gaka-enjoy lang ka sa idea that you are exchanging sweet words because, my God, this is my ultimate crush. We're exchanging words. So, ako gimono na, my God, lami kay ni nga feeling, but come on, sometimes, wake up. You're just Yeah. dreaming. Yeah. And you will just realize that, ala, oy, 30 na di ay ko, wag po ko'y klaro nga karelasyon. Pero I don't know ha. Namo ko'y kanang mga uban nga nangatry gyapon dili kanang naisabit karon pa manggid ko nakakuan ni Karoon na ka nasapnan? No. Sorry. Karoon na siya masabo. Karon lang ko kanang naka-experience og naka-relasyon og kanang naikuan. The way I look at it is just, you know, the idea lang yun because he is your ultimate crush. You know, Yeah. I mean, like, the idea, like for example ba, idol ni mo si James Reid. Sorry because James Reid is the ultimate crush of my wife. Like for example, si James Reid karon dati mong classmate. Tapos nag-PM sa imo, so nakatag sa ebidensya nga ako ang real nga James Reid. O ako yun nag-story tabi, oh my God, si Agyod. I'll call you Diba? back kay mapalong maputulan ni siya. Sus, oh wait, come on. Alright, sige. Bye. You know, nasabtan ako ang iyang nasabtan ako ang iyang pag-istorya. Sometimes man na yung mga butang. Like tama yung giingon, dugay nila mag-uban, crush siya na sa wala gyud. Then karon nga naglagyo na gitsatan siya. Of course, di ba siya gud imong ultimate crush. Di mo nga kala, uy, Ginoo ko. Di ba siya kong crush ta karon nagkuan na, so you love the idea of magunahon na nga, you guys are, you know, exchanging sweet messages, you guys exchanging I love yous through chat, and sometimes ang word nga minyo lang is just a word nga lagi minyo siya, sa bagay layo man siya, so I don't care kung if the guy is already married, and of course the guy will always saying bad things about the wife para ikaw medyo mo komportable sa ka mag-chat kay you're there nga mo comfort mo ba mo minaw sa kasaya ta kabalugog ka nga chat to, then you will say so, oh tama. Anyway, ako sabay kung nibalik ba siya. Hello? Ikaw ni Dai? Yes, me again. So, because the way I look at it, ako na-understand na ako, you just really love the idea. Talagang ano ni mo siya because he's your ultimate crush. And right now, you guys are exchanging, I love you. To parang, oh my God. But sometimes you have to, unaw nagahinukto galing. Usahay man good, married. makatuupog ko sa iyang makatuupog sa iyang ginayon ka maskin nasa iyang tapad iyang wife iyang kapicturan. Yeah, Chat gid me. but you know, ibutang na to for example. Sige laga, ibutang na nato nga tinuod gyud nga love kaniya. Ibutang na nato ha nga ang gay anak gyud na. Number one, if that is true, then number one, para klaro po ng imong future, kung unabog kay kapadulngan ani, siya mismo, iya tanang iseto lang iyang relationship right now. That is why next year dili lang ko naingon lang siya ha. Iya sa daw ko nang isettle ang tanan kay gahulat Yes. na pud kay ang babae man god is green card holder. Siya dili pa. So gahulat lang pud gid siya nga green card holder siya. Aya na siguro makuan kay even daw ko nung mingon po ambot lang ha siya lang pud You know, mingon. ako, Ang babae na daw gyapoy lain ka chat then dili lang pero nakakita na sa babae love kay niya si wala nga. Well, sige, ibutan na nato. Ako, I don't know. Sige, ibutan na nato. Dili na niya diskarte para lang yun mag-hold on ka. But if ever minsag next year, then fine. Next year na mo, maging ani. What will happen kung dili tinuod? You just wasted your entire 1 year of doing this cheating thing. You know, I mean like, umuin sa karon nga, sige, larga ka ng next year mo ato ko, then fine, settle it next year, makita tayo. If I'm single, you're single, then pwede pa ta magkita. Kita gud ang para sa usat usa. But right now, what do you mean? You will add another year para maminaw tanan sa iyang mga charlang sa istorya? What if it's not true? Then you just wasted your 1 year.
Ay na lang, mag-date, si kasuhan na diha, mag-date ko ako diri and let's see if ako, because sayang ikaw ang sayang because siya doon, dihado ka na, number 1 na siya wife dan dito. Yes. Kanalandaan, na siya wife dito, gansi ka. Bisa pag may siya ka nga, wa man may gatapad, pero dito kamula, Wow. Sharon lugar silang Exactly. first year anniversary. or Wala sila to be fair, makipagrelasyon ka rin dito. You can continue communicating here, fine. But, meron kang relationship because don't waste your life is so precious. Nagmarsyano na lang ga. Ay, bastos. Wata ka ba lumasig next year, ituloy-tuloy na nidigong ang pag-marsyalo. O di tingala ka, naghulat ka sa wala, nagmarsyalo na lang. O, sige, ano lang, if you'll ask my advice from Tita B, makipagrelasyon ka ngayon dito. Ayaan mo. Fine, nakada, gansiman ko, na makiasawa, o kabalo, sige bang baton niya da, then fine, ako rin makipagrelasyon din dito. Because don't waste your time. Come on. Kung magkonsensya ka, wife ko na dito. At the end of the day, married pa rin siya lang ga. Hindi ka pwede mo yung nakonsensya ka. Kaya kung yung pala ka nakonsensya, pag sugod pa lang, wala ka na kumikiring, wala ka na nag-reply. Kung may kakaroon sa ako, nagkakakonsensya ka, ano ka? Hindi mo ka giruin ng ilang panagminyo dito. Minyo biya sila. Bisa pag mo yun siya about bad things, then, bulagi na kung bad man din ng relationship niya. Padayon na ako akong Come on. ni-charge ako last month. Yeah. You know, if like I said, I know it's still your still your decision, but if you're asking me right now, Tita B will tell you na the best thing I'll do is stop the relationship or di ka gusto mo na communication, fine, pero makipagrelasyon ko diri. Dapat na para patas ko because baka after all this event. Unfair kayo sa akong side. Exactly. It's really unfair. Super duper unfair to the 100%. But Come on. konsensya. Come on, langga. Nakabati na ako. Don't tell me about your konsensya. Sa sugod pa lang, kung yung konsensya, dapat na konsensya nakagaminyo siya. Oo. Come on. Lagi. Oo, Come lagi. on. Come on. Ayaw sayang, come on. Have sex here. Come on. Lahiragin ang unod na sa dolangga. Ay, bastos. Man, Gibuhat na siya langga sa imong body part para imong i-enjoy. Dili kay piri lang ka KFC finger licking good. Ay, bastos ka. Ay, bastos. Oh my God. You know, I'm not telling you, but langga, I tell you, lahi ra gyud nga na dinhi. Gawa ka ng karelasyon diri. Kung gusto ka nga di ka magputol, then fine. Igna sa 1 year, after 1 year, then fine. Kung mauli ka, then ustorya ta after a year. Kung napabagyod gihapon na. But right now, tungod lang kay crush kay nimo siya. So you love the idea nga, wow, I love you sa ako. This is my ultimate crush. But at the end of the day, you guys are just dreaming. Long distance, tapos married pa. Come on. Come on. You deserve to be happy lang ga. Come on. Talagsarang ang Ginoo kausar mo atag og kinabuhi, enjoy your life right now. Yes. And ikaw na mismo nag-ingon nga dagay, confident ka nga dagay makagusto ni kung dili ka pangit, then fine, the more. Yeah. Pero kung imong naong karon burag kabo lang ga. Exactly, kung bakang ka karon, pangit ka, daputot No, day I'm ka. not. O din I will tell you right now, ayaw biyain na, may nalaki na ni patol nimo. Pero but right now, may yung kakaroon nga, my God, dahil makagusto sa ako, Tita B. Then there you go. Okay, parelasyon ka dali, come on. Alright? Oh my God. Sige, dili na ako. Then you update me, i-tweet ko nimo, i-update ko nimo, i-PM, i-DM, PM, o whatever. Then igna ko, or mutawag ka or tawagan ta ka para istoryahan na to na kung anong may tabo. Pero para at least ang ubang tao, maka-learn from your lesson. Yeah. Thank you very much. Thank you lang ga. Pag isnag na kayo, apit na mga alas 3, ha? Yes. Thank you so much. Thanks. For the Bye. time. Bye. Ginoo ko. Grabe. Sa bagay naman, no? For example, kung crush nimo si R.C. Munoz, tapos imo siyang classmate sa elementary, classmate di ay mo, di ba? Tamo PM sa kalit sa imo, ha? Kabalubya kang Malvern. Ay, bastos. Sa tinod alay lang bitaw tong first year high school pa bitaw ka. Sanang crush yung kita ka ay kanang mo sayo bitaw ka sa stage. Grabe, as in I'm so super killing. Tapos taon nimo, oh my God, sexy na kay siya. Lugar po na ako siyang kanina ko kasulti. Actually, you will love the feeling na dayo nga mo ba party lagi oy. Ay, bastos.
Alas 2:38. This portion is brought to you by Maglipay Funeral Homes. Sa imong lamay, happy ka! Avail na sa ilang summer promo. Buy one take one ang lungon. Plus there's more! Tungod kay summer na, naka-swimsuit attire ang minatay. Avail na!